Thank you for clicking on my channel. Para sa mga bago pa lang ay this is all about music ministry, and this channel is MTB Musician Tips Voice. Now, laging tatlong bagay yung sinishare natin dito. Una nga ay naniniwala ako na itong tatlong bagay nito ang siyang talagang bumubuo, no, sa isang music ministry. At una nga doon ay yung spiritual maturity. Second is musical ability, and the third thing is relational stability. So itong tatlong to ay kailangan talagang kompleto natin na bibigyan ng sapat na atensyon, na kung saan ay matutulungan natin na ang bawat isa na tayo ay lumago sa ating paglilingkod sa larangan nga ng musika. At may mga na-upload na rin ako patungkol nga sa spiritual maturity at sa relational stability, on how to handle conflicts within the music members, leaders and members. So this time ay tutuloy lang natin yung ating discussions patungkol sa family chords. This is a family chord series. At this time ay i-share ko naman sa inyo yung 7 major chords within the first fret to 4th fret. So ito yung mga basic na chords, no, yung major 7, yung 7 major chords na yan. Ito yung mga kumbaga panimula, no, sa pag-aaral ng gitara na kinakailangan ating malaman o matutunan. So of course, magsimula tayo sa the chord of A, no, hanggang makarating tayo ng G. Now, makikita nyo diyan mamaya yung mga diagram niyan kung paano ginagawa. So ngayon sa chord of A tayo. So papakita ko sa inyo rito at yung ibang positioning ng fingers sa bawat chord. So ako dito kasi ang the way na magturo ako is yung hanggat maaari ay makuha nyo yung pinaka concept, principles, techniques, kung para kaya nyo na rin kung gagawin siya mag-isa, para bang sabi nga, we not just give the fish but we teach them how to fish. So kaya dito ang discussion ko minsan ay medyo napapahaba kasi I want to explain sa tingin ko na kailangan ko ma-explain o masabi. So ngayon nga, so ito nga yung simula na tayo, ito nga yung key of ito nga yung chord of A, the basic. So pag sinabing first to 4th fret, ito lang yan. So alam na natin, ito yung mga frets, no, yung nasa pagitan ng mga steel bars. So 1st fret, 2nd fret, 3rd fret, 4th fret. So ibig sabihin, nasya na kayo, medyo maingay. So ibig sabihin, yung basic na major chords na yan ay kukunin lang natin from within the 1st to 4th fret. And of course, without further ado, ito nga po yung chord of A. So ito siya, the traditional. Ito nga yan, no? So A, A. Another na ginagawa ko dyang A ay pag ganito, 1 finger lang, no? And then yun nga ay nasa isang fret lang naman sila yung mga note na yan. A. Another ng positioning ng fingers ay ito, 1, 2, 3. Yan, A din yan. A. Alright, so para pag pupunta tayo ng B, itong positioning ng finger na to ay i-adjust mo lang from 2nd fret to 3rd fret to 4th fret. And then pag nandito na yun sa 4th fret, lalagay mo lang itong bass, to, itong first finger mo, first finger, 1st, 2nd, 3rd, 4th. May numbering din yan, alright? So para pag tinignan mo sa chord chart, alam mo kung ano yung gagamitin mo. Alright? Okay, so nandito na tayo. So yan na yung A and then B. Then lalagay mo yung note na, yung bass mo dito sa 5th string
second fret. And then yan, pag ganyan. So sakop niya tong from first string to 5th fret, sakop niya yan. Alright? And then lalagay mo na to dito, and that is B. B, B, B. Alright, dito pinag-usapan pa lang natin all basic major chords. Wala pa yung minor. So sa next video ko na lang yun i-upload. Alright? Okay, so once again, ano to? B, B, B. Now, bukod dito sa demonstration ko ay makikita nyo dyan sa inyong monitor yung diagram. Alright? And then, let's go to C. C chord. And ito nga yun, no? C, C, C. Ito yung traditional na C chord, na? Alright? C, C, C. And then, pwede mo rin gamitin yung ganito. C, C, C. Pwede rin siya. Alright, ano ba bang pwedeng C yan? Alright, C, C, C. Okay? Again, punta naman tayo sa D, chord of D, no? D chord. Ito lang siya, no? So, yung first finger, lalagay mo sa second fret, third string. So, kasi ito yung first string, second string, third string, alright? And then, this is a second fret. And then, this is your first finger. So, yung first finger mo nasa second fret, third string. And then, itong second finger mo nasa second fret pa rin, pero first string. And then, itong third finger mo ay lalagay mo sa third fret, second string. Right? So, ito yun. So, ayan, D. Alright? Another, ang tatandaan nyo rin sa mga panimula nitong basic chords ay yung mga open notes. Ito nga pala ay E. And then, ito ay A. Ito ay D. Kaya kung nasa D ka, dapat matatouch mo, you must strike mo yung note, bass note na D. Alright? So, D. Alright? Okay, yan ang D. D, D, D. Okay? Then, punta naman tayo sa E. Sa E chord. So, itong first finger mo nasa first fret, third string. And then, itong third finger mo nasa second fret, fourth string. And then, itong second finger mo nasa second fret, fifth string. Alright, so and then you play together. Ayan, kasi ang chord, lagi siyang binubuo basically ng tatlong notes. And then you play together, and that is chord. Alright, so nasa E na tayo. E, E, E. Alright? And then, punta naman tayo sa F. Another na form ng E position niya ay ganito. Alright? Itong second finger mo ay nasa first fret, third string. And then, itong fourth finger mo nasa fourth string, second fret. And then, itong third finger mo nasa second fret, fifth string. Ayan, yan ay pwede rin. Ito ay chord of E din ito. E, E, E. Now, ba't ko yung tinuro? Kasi ang nusunod na natin ay F. So, ayang pattern na yan, iusog mo lang siya. Yung tatlong yan, iusog mo ng kalahati. So, kalahati lang. So, ito na siya. Kalahating fret. Ito na siya. Okay? So, from here to there. Alright? So, pag nausog mo na siya dyan, and then, lalagay mo itong first finger mo from first string to sixth string. So, ayan. Matatouch niya lahat yan. Alright? So, ito na siya. So, ayan na yung F. Alright? Yan na yung F chord mo. Alright? F, F, F. Alright? Now, dito na tayo sa panghuli na ating basic major chords, which is G. Ito yun. Ito yung traditional na G. Yan. So, yung second finger, lalagay mo sa third fret, sixth string. Alright? And then, yung first finger, lalagay mo sa fifth string, second fret.
Alright? So, ito na siya. And then, itong third finger mo, lalagay mo sa third fret, first string. And then, you play together. G, G, G. Now, another, kumbaga, variance or tawag doon, positioning ng fingers sa G ay etong third finger mo, lalagay mo sa third fret, second string. Alright? Ito siya. And then, ito namang fourth finger mo, lalagay mo sa third fret, first string. Ayan. So, another positioning ng G. No? G, G, G. Alright? Okay. And then, may dahilan kung bakit ko tinuturo yan. Siguro sa mga susunod na videos na lang natin ipapaliwanag. And then, ito pang another form ng G note, which is ganito nga. Itong fourth finger mo, lalagay mo sa third fret, first string. And then, itong third finger mo, lalagay mo sa third fret, sixth string. And then, itong second finger mo, lalagay mo sa fifth string, second fret. So, that is G. G, G, G. Now, ba't ko tinuro yan? Kasi magagamit mo yan para sa other options mo para mas madali ang kang lumipat ng tipa. Especially kung yun ang kasunod na tipa sa isang kanta. Okay? So, again, mga ka-worship, thank you for watching. God bless sa'yo. And if you think makakatulong to sa iba, lalo na yung mga beginners pa lang, ay you can share it, no? Sa mga bago pa lang, ay sa mga maaalam na rin at nakapanood nito, salamat sa panonood mo. You can also share it para makatulong din naman tayo sa iba na nagsisimula pa lang at gustong matuto sa kabuuan ng music ministry. And this time nga ay tungkol nga sa mga guitar chord. Again, thank you and God bless. Bye-bye.